Hi guys! Welcome back again sa Giselle TV. So for today's video guys ay ituturo ko sa inyo kung papaano mag-dark mode sa ating Google Chrome. Kung gusto niyo pong malaman kung papaano, panoorin niyo po ang video na to. So una guys ay punta lang po tayo sa ating Google Chrome. Ayan. Tapos, dito ay itap nyo po itong tatlong dots sa taas. Ayan. Tapos, itap nyo po yung settings. At pagkatapos, dito sa settings, ito, itap nyo po dito, scroll nyo lang po siya pababa at itap nyo po itong theme. Ayan. Dito sa theme na to ay makikita nyo po dito yung light and dark. So, itap nyo po yung dark dito. So, ayan. Ayan, naging dark na po yung ating Google Chrome. So, ganun lang po guys ang pag-dark mode sa ating Google Chrome. Hi guys! Please follow my page. Ito pong Mommy Giselle Anjobia. At pasubscribe na din ng aking YouTube. Ito pong Giselle TV.